Welcome back to my channel! For today's video, tingnan nyo yung mukha ko. Bagong ligo, oh. Tingnan nyo, bagong ligo. Wala pang foundation sa mukha, wala pang kilay, wala pa as in lahat, wala pang lipstick. Today is Friday, wala kaming pasok ngayon dahil piyesta sa Kabulihan, Tubigan Bohol. Dito sa lugar namin. Tingnan niyo yung mukha ko. Magkikilisan ako, tapos gusto ko lang magkaroon ng video para magkakaroon tayo ng kilay tutorial. Kasi ito yung ginagawa ko as in everyday. Kasi pag bumapasok ako ng school, kilay is life. Foundation is life. And lipstick is life. So, gagawin ko ito ngayon. So, dito yung ano ko, ginagawa ko. Chin, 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 ready? Ito siya. Ito siya. Nilagyan ko siya ng concealer para yung eye bags ko hindi masyadong kita or klaro. Foundation. So kung pupunta ako ng school, ito yung ginagawa ko mga 30 minutes. 30 minutes nagme-makeup, nagpa-foundation, nagkilay. Yung ginagawa ko. Next is so dito tayo magsisimula. Ito yung kilay tutorial natin ngayon. Ito siya. Start dito sa dulo. Then, dito. Then, so, ganito magkilay. Dito yung mas makapal. And dito, hindi na. Ganda, diba? Ilagay ko siya ng powder. Powder. Tuman tayo sa kabila. Simula tayo dito sa dulo. So ito yung ginagawa ko everyday before bumapasok sa paralan. Ito yung ginagawa ko, nagkikilay kasi kilay is life. Ano, diba? Food powder, eyebrow powder, press powder, that's all! Ay! Na mas maganda. Let's put lipstick.
Hindi na ako naglalagay ng eyeshadow sa mata ko. Tapos dito hindi na. Blush on hindi na rin. Diretso na ako sa pag-lipstick. Bahala na kung walang eyeshadow, walang blush on, basta kilay. Diba? Ganda dito. For thumbnail ah. For my thumbnail. Okay, ito. That's all for today. I hope nagustuhan nyo yung eyebrow tutorial natin ngayon. And then, sa mga hindi ba nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. Then, sa mga gustong magpa-makeup dyan, just contact me. Char. No, hindi. Just contact me. Search nyo ako sa YouTube, or i-comment nyo ako sa Facebook, or i-DM nyo ako sa Messenger. So that's all. Thank you so much. See you next time. Bye-bye.